So meron tayong dalawang paraan para mabayaran to. Ang unang kailangan natin mga bigan ay mabayadan natin ang kung paano ba kumuha ng lalabag. What's up mga bigan? It's me JZ and we are back here with another motovlog. Kung mahilig ka sa motorcycles, reviews, and tutorials, you can hit that subscribe button for more videos. Bago ang lahat mga bigan, gusto ko lang i-shoutout yung mga tropa natin dyan na rider ng LALAMOVE, Grab, Mr. Speedy, Angkas, Kerry, Food Panda, may hindi pa ba ako nabanggit? So, pa-comment naman dyan sa baba kung isa ka rin sa mga carrier or delivery rider. Salute sa inyong lahat mga bigan. Ride safe palagi sa atin, alright? At sa mga hindi po nakakaalam, no? Ako po ay isang LALAMOVE rider. At sa araw na to, pag-uusapan natin kung paano ba kumuha ng lalabag. So, yung lalabag, ito yung lagayan ng item natin, alright? Ang video pala natin ngayon ay gagawin lang nating maikli at direct to the point para mas mabilis na pumasok sa ideas natin itong pag-uusapan natin ngayon. So ako mga bigan, kakakuha ko lang po ng lalabag last July 9, 2020. At isi-share ko sa inyo kung paano ba kumuha ng lalabag. So, simulan na natin. Ang unang kailangan natin mga bigan ay mabayadan natin ang cash band. Ano ba muna yung cash band? So ang cash band binabayaran to in case na meron tayong masirang item galing sa ating mga customer. Doon yun ibabawas sa 2,000 natin yung halaga ng item. So ganun po yun. So kung mali ako, pa-comment na lang sa baba sa tamang gamit kung ano ba yung cash band. So magkano ba ang cash band? So ang cash band po ay halagang 2,000 pesos. And speaking of cash band, paano ba babayadan ang cash band? So meron tayong dalawang paraan para mabayaran to. Una, kung mapapansin nyo, kinakaltasan po tayo ng 500 pesos. So sa araw ng kaltasan, hindi ko lang po alam kung kailan lagi yon. Minsan kasi hindi siya isang buwan, linggo lang minsan. So yun, hihintayin natin maging 2,000 yung kinaltas sa atin. Yun po yung isang paraan. Then another way ay mag-chat sa LALAMOVE or sa support ng LALAMOVE or do sa live chat na gusto mo nang bayadan yung kabuuan ng 2,000 pesos na cash band. So mangyayari nun, so magchat-chat ka, tapos sasabihin mo gusto mo nang bayaran, and then meron silang ibibigay na form. Yung form na yon i-fill upan mo tapos ipapasa mo sa kanila. So after few days, makakaltasan na yung wallet mo dun sa kulang sa 2,000 pesos na cash band. So ganun po. So kapag nabayadan mo yung 2,000 pesos na yon, yung kabuuan ng cash band, ang next ay hihintayin natin yung text nila sa atin kung kailan ba tayo mabibigyan ng bag. So yung nilalaman ng text na yon, nandun yung schedule, kung saan mo pwedeng kuhanin, hintayin lang natin yon. Pero kadalasan mga bigan, kung hihintayin lang natin, medyo matatagalan tayo dyan. Kaya ang the best na gawin natin ay i-follow up araw-araw sa chat si LALAMOVE. Again, tama po yung narinig nyo, araw-araw po tayo magpa-follow up. Kasi sa sobrang dami ng ine-entertain ni LALAMOVE, sa tingin ko, maaaring ang nangyayari is natatabunan na yung mga inquiries natin. Ganyan po yung ginawa ko kaya nabigyan na ako agad ng schedule after kong ma-full yung cash band ko na 2,000 pesos. Then after nun, syempre kung may schedule ka na, dapat pumunta ka sa office kung saan naka-indicate sa text kung saan ka dapat talaga pupunta. So hindi po pwedeng kung saan mo lang gusto. So ang alam kong mga office nila ay Alabang, Makati, Quezon City. So ibig sabihin halimbawa, kung malapit ka sa Alabang, tinext ka, dun mo gustong pumunta pero ang nakalagay dun sa text sa'yo is Makati, hindi pwedeng sa Alabang ka pupunta, dapat dun sa mismong address na tinext sa'yo. Meron pang isa mga bigan, kung anong nakalagay sa'yo na date and time, dapat yun yung susundin mo. Hindi pwedeng malate ka ng kahit 5 minutes lang o 10 minutes, or hindi ka rin pwedeng advance, hindi ka po papapasukin. Dahil hindi po sila nag-entertain ng hindi naka-schedule. So, nakita ko po yan yung ganyang sistema kung gaano sila kahigpit nung ako'y kukuha po ng lalabag. So, sana naintindihan nyo ng mga bigan at sana makakuha na rin kayo ng lalabag para mas marami na tayong booking at mas marami na tayong kitain. Alright, so mga bigan, so kung nagustuhan mo ang video natin ngayon, kindly hit that like button. Kung may tanong ka naman, suggestion o kung gusto mong magpa-shoutout, i-comment mo lang yan sa baba ng video na to.
At kung bago ka lang sa ating channel, kindly hit that subscribe button for more videos. Again, this is JZ Vlogs, and see you sa next video. Atin yan eh.